Oo, may mga mamang kami na dilapit din ang tol namin. Hindi na pala nga dubar sa kamang may ka mga nandiyan anak ko na kay Dasara kon. Nimbagla pabigsam nga agina na. Bumtak mo na ti Sara tinuangan, di ka pala gumangon dita. Bes kumamong atulong mo iti trabaho dito balay. Di kayo pa yung agkayo. Agbirok ti sidaan na may luto. Kastalatan nga kang kanayo nun niya nga iti may pampay na dahita. Agin ina na kayo nga bigatan, di kayo pala gumangon ta. Dawan! Mama, naging mas laon na dahil linutaw, paborito kaon. Hindi, bagi man amin nun, daging inawa, nalpas kayo nga naging lamo to, awagan. Ay na, nabakuha-kuha mo to, ako mapangkay kumano agin na. Nila kidagtal namin nga karasa o sa umit tayo, dilawa mo umat ang iwan namin na. Huwag ang taon! Punim, data na yan. No, dakay man timon ko na nga makaring tuno ay sa malaw mo na nga makaring tuno para bangon na ta. Banugbong mga aming kaldero ta. Diyos ko kayo. Kapaawang ganit mga.